Hey guys! Welcome back to my channel. My name is Jasmine. It's Jasmine. Ako lang to. Ako lang to guys. Ako lang to. Sana gets nyo no? So, for today's video, it's going to be a hair tutorial video. Gagawin ko heatless wave or curl. Ano ba yun? Basta, lalagay ko na lang sa nakalimutan ko na. Basta ganun. Hindi tayo gagamit ng any heat, ng mga pangkulot, ganun. Hindi tayo gagamit, okay? So, without further ado, let's get started. Kailangan natin to rope. Dapat makapal. Kasi pag manipis, pangit yung volume. Pangit yung pag na-curl siya. Sobrang liliit. Ang pangit yung diba? Dapat mas maganda yung mga wave lang. So, dapat makapal. Tsaka kung wala naman kayong ganito, wala kayong rope, pwede namang mahabang socks. Pwede yun. So, let's start. Kailangan rin pala natin ng sanrio, guys. Here. Hindi naman ganito kadami, pero pinakita ko na sa inyo. Tsaka hair tie. Isang hair tie. So, ito. Diba? Kasing haba lang siya ng buhok ko. Hatiin nyo muna sa gitna. Sa likod. Tapos italin nyo muna yung other half. Ay, nasa na? Mukha ko nga lang. Ayan. So, ganyan na, diba? Let's do this. Ano ba yan? Ikot na lang siya dito. Ayan. Huwag masyadong mahigpit pala sa una. Kasi yung volume niya mapangit. Sa second, higpitan niya na. This is the last one. Diba parang nag-break lang kayo. Then, dito natin kakailanganin yung sanrio. So, yan yung tsura. Ganyan. So, gagawin ko lang to. And then, babalik ako. Okay? So, ito na guys. I-twist ko lang. Tapos pagsasamahin ko siya. Wait lang.
So, yeah. Yeah. 9:39 pa lang. So, babalik ako after 5 hours. O, yun na. Available. Oh my God. Tapos na. Pwede pala ito ng overnight. Pwede siyang gawing overnight. So, I'll be right back. 5 hours later. I'm back, guys. So, time check. 3:57 na. Dapat talaga 3. Mag-ano na ako, mag-shoot na ulit ako. Kaso, meron kasing dasal dito sa barangay namin. Every 3. So, hinintay ko muna matapos. Para wala masyadong, basta, yun na yun. Tapos, eto na, tatanggalin na natin siya, guys. Ow! Oh my gosh, what's that? Wait, ang hirap. Higpit. Higpit pala ng pagkakatali ko. Don't mind this hair clips. Ay! Paper clips pala, guys. Kasi may nakita ako sa may nakita akong video na pwedeng mic yung earphones. Ikakabit lang sa damit. Gamit bobby pins, but wala ako ngayon ng ganun. So, paper clips na lang. Ayan na. Oh my gosh, tumunog ang pinto. Ito muna. Isa natin. Ay, naku. Ayan na. Ulam sana pangit, no? Para hindi fail. Isa natin tanggalin. Parang iwan. Ano nangyari? Ba't ganyan naman? Ganun din dapat yun. Isa-isa lang. Pero hinila ko na. Ang galing. Ano nangyari? Go sis. Kaya mo yan. Ora pa more. Kahit hindi na maayos na. So, wait lang. Ayusin ko lang. Hey! So, ayun. Nalagyan na lang ako nito. Ano naman presentable na, diba? Diba? Oh my gosh, I am very satisfied sa result. Diba? Yun lang kailangan mo. Ito lang. Tapos, nakakuha ka ng ganyang curl. Love it. If you like this video, give it a give it a thumbs up, share it. May nagpupukpok na naman. Share and subscribe. Click na rin yung notification bell para ma-notify kayo every time na nag-upload ako ng video. See you next vlog.